Good morning! Good afternoon! Saan man dako kayo ng mundo? Good morning dito sa Saudi. Alas 7 na ng umaga. Papakita ko sa inyo yung puno namin ng tamar. Yung dates. Tinatawag nilang tamar, dates, ratab, nakla. May bulaklak na siya. Ang aga-aga pa. Malayo pa yung Ramadan. Pero yung isang puno lang. Yung isa, wala pa siyang bulaklak. Tingnan natin. Pakita ko sa inyo. Diyan lang kayo. Titingnan natin yung tamar, peach, ratab, nakla. Yan ang pangalan dito. Ang tawag na nito. Ito. Ayan ang aga-aga nyo. Yung bulaklak na. Malayo pang Ramadan. Tingnan nyo. Dami niya isa, dalawa, tatlo, apat pa lang yung bumuka, tapos mayroon pang bubuka, isa, tatlo, yan, dalawa yung puno namin ng ratab. Kasi lang, itong isa, huli talaga siya. Ayan, wala pa siyang bunga. Itong kamatis, laki-laki na, hindi naman namumunga. Ayan. Dito ako lang titilig lagi. Mga damo na lang. Ayan o. Wala na, kalbo na. Ayan. Pasok na ako. Bye-bye.